Hi guys! Welcome back po ulit sa aming YouTube channel. Today po, mag-ano muna tayo, mag-ayuda tayo na naman tayo. Magbubuga na naman tayo ng blessing. Tayo ba ngayon guys ang aming blessing? Karne. Karning baboy. Fresh na fresh po, kakakatay lang kanina. 2:30. Pamimigay namin siya ngayong 5 PM na. 5 PM na. Doon namin siya ipamimigay guys sa sa Katutubo, sa mga mangyan. Kasi bumabagyo ngayon kaya kailangan nila ng pagkain. Bali ito guys, bali 106 kilos. Pero hinati-hati namin siya, kaya naging 142 na plastic para lahat po mabigyan. Bye po! Let's go guys! Ano naman ang ulan? Sa Batuile, sa mga Katutubo. Bali, ang gagawin po namin is ibabahay-bahay na lang po namin kasi bawal pa po ngayon yung yung maiipon sila. Ayan guys, tara po, let's go. May maiwan dito ha para may magbantay dyan. Kaya magbibigay lang po kami ng hapunan. Pero iluto niyo pa po. Hindi pa siya ready to eat. Wala daw ulam. Sakto kuya? Magbibigay ko kami ng ulam. Para may ulam po kayo. Ilang bahay po kayo dito? Dalawa? Ay, isa lang. Isa lang po yan kayo. Magbibigay mo na siya. Sarap po ulam natin ah. Saan galing ito? Dito po sa Tiklaro lang yan kuya. Ay. Bagong katay po yan kanina. Yan, may pagkain. Meron ka ng Mana-mana. Mana-mana. Diyan sa kabila. Mana-mana. Okay po. Labong tao? Wala kayo. Ay, ito. Tao po. Where's your mother? Wala. Pero dadating siya mamaya. Saan si tatay mo? Ikaw lang dyan? Kunin mo to oh. Madali, bigyan kita ng ulam mo oh. Paluto mo kay nanay mo. Paluto mo kay nanay mo ha, pag dumating ha. Palit sa kambing. Pero kapalit yung kambing. Ha? Okay. Bye. Kailan dyan? Ano ba? Dito na magkakadaan. Dito. Kailangan ng bigay. Dapat dito yung Duralite mo kasi alas night nyo. Isa nga rin yun. Nay, kalabaw ate! Oy, oy. Ay. Nini. Ay, nakabintaw ka lang. Ayan ang aso. Mataba. Hala, butot balat ng aso. Kawa naman. Kuya, Kawawa din. bibigay lang po kami ng panghapunan. Nagbiblade. Gusto mo karne, kuya?
Ay, na pala. Ay. Para mabawasan. Karne ang baboy? Dali kuya. Dito po. Labas po kayo. Meron na kita yung tagwapahan. Anong ulam mo kuya? Wala. Bibigyan kita ng ulam. Meron na. Sakto. Meron ka na. Kapalit pa yun ha. Dalawang baboy din. Okay po. May tao dito sa kabila. Mas malayo. Dito ay. Ito ay. Wala ring tao dyan kuya? Yung sumunod po. Walang tao. O, doon na tayo doon. Pero may mga nakatira dyan. Saan kaya sila kuya? Dili ate. Bigyan kita ng anong ulam niyo. Gamudjul kayo? Dali, bigyan kita ng ulam mo. Dali. Ayaw niya yata. Ayaw niyo ha? Panghapunan? Oh, dali. Okay. Tao po. Tao po. Oh, dali, anong ulam mo ngayon? Wala po. Oh, sige, bigyan kita ng ulam mo. Ay. Okay, bye-bye. Ito ay oh. Magpaganon na naman tayo. Tay, magbigay lang po kami ng panghapunan mo, Tay. Ano po yan? Karne po. Bagong katay po. Gusto niyo po ito? Salamat. Sige po. Sige po. Dan ka na magdan. Kulang yung karne eh. Bakit naman yung bahay mo, Tay? Nang nakakita. Wala, hindi na video. Hawak ay. Silas. Ay, Kadulas lang. natulungan kita dyan sa dalawa. Wala pa? Tayo sa may tao. Pinatulog mo sana yung dalawa doon, nagdala. Saan pa? Kakukit ng bahay nila, oh. Saan? Yung dyan, oh, hindi pa nabigyan. Dalawa. Gusto niyo pa no? Oo. Tao po. Baka maka... Galing makapak tayo ng pulis. Nay, bigyan lang po namin kayo ng panghapunan. Bigyan mo na kuya ulan. Garlic Baka po. kala niya lahat yan. Kay kuya. Ito. Hello kuya. Bigyan lang kami ng ulam. Dali, abot mo na. Ay, ito oh, dali. Lapit Uy, ka. mga dali. Naiya sila. Opo. Sinama mo? Bilis? Saan pumunta? Dali, kunin mo tong ulam niyo. Dali, paluto mo kayo yung nanay mo mamaya ha? Ipalapit mo ha. Okay, bye-bye. Para may, ulam. Para masarap ang pan. Masarap ang tulog. Wala pa. Ito. Mamaya ko babae. Ayun ko. Ito po. Tao po. Tao po. Magbibigay lang po ng ulam. Ayaw niya ng taguban. Gusto. Salamat. Salamat po. Okay po. Sana lang pa. O kuya, anong ulam niyo kuya? Ha? Anong ulam niyo? Karne. Baboy. Baboy na lang ang ulam. Hindi na baboy, hindi karni na. Oh, taguban. Taguban. Pero anong ulam niyo ngayon kuya kung walang baboy? Wala kaming ulam, ano na bagoong lang. Bagoong lang. Sarap yun. Ngayong tag-ulan. May ulam ka na ngayon. Tawagin mo na lang kuya yung dalawa sa bahay kuya para mabigyan namin. Hindi na kami makaakyat eh.
Galing bayan pa ito, dito na lang sa Monteklaro. Dito lang po yan sa Monte Claro. Fresh na fresh yan, kuya. 2:30 kinatay. With oras pa. Pwede pong kilawin niya ng buhay na hindi niluluto. Joke. Nasaan yung bahay mo ate? Ito? Ayun kaya. Oo. Sayot na. Ayan na. O ate, ano ulam nyo ngayong hapon? Wala? Baboy? Wala daw. O, pahingi. Dahil wala kang ulam ate, bibigyan ka ng... Bibigyan ka namin ng 1 kilong baboy. Kuya, magbibigay lang po kami ng ulam. Pang-ulam. Dali baga kuya, maglabas ka baga. Baga ako sa'yo. Tao po. Kuya, ito na si kuya. Kuya, anong ulam mo kuya? Wala pa? Aroy, karamihan sa inyo walang ulam. Dahil wala kang ulam kuya. Bibigyan kita ng... Tantaran, tantan, baboy. Ito. Okay po. Baboy na kinatay. Yung sa likod, wala na. Guys, napapansin nyo, lahat sila wala daw ulam. O, diba? Saktong-sakto. May ulam sila pero bagoong. Yung iba walang bagoong. Ayan na guys, hapon na kami kasi pinatay pa yung baboy. Biglaan. Tao po. Sa laki turo lang hirap nagbalda. Tao po. Nasaan si mama mo? O, dali, kunin mo tong ulam niyo. Anong ulam niyo? Wala. O, dali, bibigyan kita ng ulam. Papaluto mo kay mama mo, ha? Ang kunin mo na, dali. Paluto mo yan, ha? Okay po. Pababa tayo. Hi, Nay. Magandang hapon. Anong ulam nyo, Nay? Saan bahay mo, Nay? Doon, sa kabila ng kawayan. Ayun po, yung mataas po na yan. Oo. O, yun O, daw. kunin mo to, Nay. Kunin O, mo ulam na mo. yun. Anong ulam mo, Nay? Karne. Ayun po kami ibibigay sa'yo, Nay. Wala kong palit, ayoko. Ay, walang bayad. Libre po yan. Bigay lang po. Libre. Baboy po. Bagong katay lang po. Kumakain po kayong baboy? Kain din. Ayan na, Nay. Kunin mo na, Nay. Wala pong bayad. Hindi, wala pong bayad. Libre po yan. Nabigyan na po namin yung mga bahay po dito. Binibigyan naman po namin. Ito si Nanay isa. Saan bahay nyo, Nay? Ay, dito daw, oh. Nanay, nakuha ko rin doon. Oh, ito. Dito na. Dito ta. Kala ni Nanay may bayad. Kuya, saan bahay mo, Kuya? Wala po dito? Ang malayo. Ha? Ito ang bahay mo? Sabi mo malayo. Bigyan kita ng karne may ulam. Anong ulam niyo, Kuya? Problema po eh. Problema, oh. Yaw, sagot namin ang problema mo. Ito lang sagot sa iyong problema? Sa iyong hapunan? Magkasama karne. Salamat. Okay. Bye-bye po. Fresh food. Ito pa isa na lang. Diyan? Ayan po. Ayan. May ulam na kayo, Nay? Wala pa. O, yan po. Maraming salamat. Okay po. Tatanong. Kuya, ang ulam natin dyan, Kuya. Baka pakain mo, Kuya. Ano ulam mo, Kuya? Wala? Kain kayo ng kanyang susugali. Suso. Ay, parehas tayo ng ulam, Kuya. Yung galing sa may bukid. Yung mapait-pait. Oh, ito, Kuya. Oh, karneng baboy. Galing po sa amin dyan sa Monteklaro. Kakakatay lang po kaninang alas 2:30 minutos. Baka namatay. Ay, hindi po ah. Maraming salamat ah. Oh, sige po. Sa lalaki. Thank you, Kuya. Ate! Anong ulam nyo dyan? Halika, dali. Oh, bigyan kita ng ulam, ha. Ipaluto mo kay mama mo, ha. Okay. Bye-bye. Ikaw, Nay, saan bahay mo, Nay? Nabigyan na. Okay. Hindi po. Yan yung pang bahay niya? Nabigyan na po kayo dyan na. Wala na pong hindi nabigyan dyan. Mag-alis na po kami. Ito naman po kami sa kabilang side. At kami ay gabi na.
Ate, gusto niyo yung ulam? Gusto niyo po ng panghapunan na ulam? Dali bigyan kita, dali. Abot mo, dali. Naya pa si Balong. Dali. Halika, dali. Bigyan kita ng Magbago isip namin. Halika, dali. Abot mo, dali. Dali, halika. Ikaw, Balong, dali. Walang bayad ne, balong. Walang bayad. Thank you. Paluto mo kay mama mo, ha? Meron dyan? Opo. Opo. Walang tao dito? Dito Oh, wala daw. Pagdulas. Opo. Pagtulid-tulid tayo. Ay, ngabot nga ako, hindi na kon eh. Ano ulam mo, tay? Wala nga. Yan si tatay, wala rin daw ulam. Thank you, tay. Bye-bye. Dito pa, may tao po dito sa kabila. Ang dulas dito, guys. Ate, bigyan kita ng ulam mo, ate. Ha? Morning. Kumakain ka nito? O, dali. Tutuin mo na to, ha, para hindi masira. Thank you. Okay. Tara. Nina, pahugasin na. Opo. Hindi ka magdaan-daan dyan kayo. Wala. O, bigyan kita ng ulam mo, dali. Okay po. Bye-bye. Bye-bye. Tawag. Anong ulam mo? Isda daw ang ulam, Peng. O, dadagdagan natin ng Karne. karne. Ang taguban. Pakiluto na lang. Wala pong tao dito? Wala. Oh, nagkabit. Ano naman na. Okay po. Yung palang bahay mo? Oo, dalawang bahay. Dalawang kasawa? Saan yung bahay mo, ate? Ito, te. Ano ang nakatira dito? Ate, pahugas nga ako, ate. Diyan. Oo nga, pwede ba? Wala rin po din sa kabila. Kaya ano ako? Madulas. Madulas kami. Buti yung tubig kayo doon. Ito, free. Sarap maligo. Malamig. Thank you. Kaya manok yung. Opo. Bibigay lang po kami ng hapunan. Madali. Kunin mo, Balong, dali. Yan. Isang plastic. Lutuin mo na. Thank you. Salamat po. Okay po. Yan, Jay, bigyan mo na yan. Yan pa sa baba pala ko. Walang tao po. Tao. Walang tao po. May ulam kay Nay? Ito, Nay, oh, ulam. Lutuin nyo na lang. Oh, Ay, ito yan. na yan. Karne po. Libre po yan, libre. Welcome po. Oh, dali, bigyan kita. Anong ulam mo ngayon, kuya? Ha? Pero nasin. Asin? Oh, ayan, may ulam ka na. Halo isang asin. Thank you, kuya. Saan po? Ay, kuya. Oh, dali. Anong ulam niyo po? Anong ulam niyo? Wala? Oh, saan kayo ulam? Saan bahay mo, ate? Oh, dali. Bigyan kita ng ulam mo. Ikaw, ate. Dito sa naman. Luto nyo na lang. Magkaiba po kayo ng ano? Mabiyan yung isa. Ito. Iba rin. Ito rin po ang bahay. Oh. Saan po yung mga bahay niyo? Baka mabigyan na namin. Turo na lang po Yung mamaya. bahay niyo, ha? Ba-
Doon ka sa taas. Salamat po. Dito na sa taas, te. Salamat po. Sa gawad sunod. Tao po. Tao po. Kuya, bigyan kitang ulam. Dali. Kuya Bungaw. Bukas magbalik na lang kayo bukas. Okay po. Anong ulam nyo ngayon? Ha? Makikain nga kami. Asin, makikain nga kami. Asin, masarap yung asin. Paborito ko yung asin. Sige. Kuya, alika din. Bigyan kita ng ulam mo, ate. Anong ulam nyo? Wala rin. O, sige. Ito na. May ulam ka na. Luto mo yan, ha? Ihalo mo yun, papaya. Kumakain po kayong baboy? Okay po. Si Balong. Ayun, kabilis si Balong, oh. Asan na? Oh, galis, oh. Bilis, oh. Kilala ko to, eh. Parang short ko to, ito yung madaldal nung ano, ah. Saan bahay mo? Ayun, oh, dali. May ulam ka na. Anong ulam niyo sa bahay niyo? Wala. Oh, sige yan. Paluto mo kay mama mo. Oh, tayo. Sino kayo sa taas daw? Wala na? Yung nakakon kanina. Yung naka... Ay, sila ba yun? Opo. The people of the world. Malamig ba naman eh? Oh, dali. Anong ulam niyo, ate? Oh, dali. Bigyan kitang ulam. Salamat. Thank you po. Ate, anong ulam niyo? Kumakain yata kayo. Anong ulam niyo? Dali, oh, bigyan kitang ulam. Luto mo to kay mama mo, ha? Karne. Ako na, wala ka dala eh. Okay. Opo. Okay. Bigay lang po kami ng kapangapunan. Maliit lang po. Pasensya na po. Kung kumain na kayo po, pang-agahan na. Salamat ng marami. May nakatira pa dyan. May mga nakatira pa po dyan? Dito. May doon po sa taas. Na may ano. May napunta na po namin yan. Opo. Bibigay lang po ng ulam. Okay. Saan pang daan natin? Papunta dyan sa ano? Sa taas. May daan ba dito, te? Meron po sa dito. Ito, oh. May nanay ka dyan? May nanay ka dyan. Ha? Andyan, saan si nanay mo? Saan? Nanay mo tong dito? Oh. May ulam ka na doon. Dalawa-dalawa nga bahay nila. Dalawa. Tao po! Walang tao. Tao po! May tao dito, boy? Boy. May tao dito? Parang ayan Wala yung daw. pinunta natin kanina. Pagbaba, magpagulong-gulong na lang. Para mabilis. Tao po! Tao dito wala. Ate, nagbibigay lang po kami ng ulam. Pasensya na po, maliit lang. Kasi po ano, kapatay lang po yan kanina. Okay po. Opo, si Dragon Fruit Ladies. Kaya lutuin mo na to. Parang araw mo na. Pagod na kami. Saan pa ang may bahay? Saan pa kuya may bahay dyan kuya? Saan pa dyan? Sama mo nga kami kuya. Sige na kuya. Dagdagan ko ng isa pag sinama mo kami. Tour guide ka nga kuya. Ito na yung kubo nila, oh. Ay oo, ito na yung kanila oh. Yung pinagawa natin. Yung barangay hall nila. Para Ay, simbahan nila. Dito. Sabi-sabi na yung bahay dito. Tao po. Ano? Ate, saan bahay mo? Dali, biyong kitang ulam nyo. Anong ulam nyo? Wala din. May tao dyan sa kabila. Ito, wala din. Salamat po. Okay po. Tao po. Wala. Tao po. Ate, nagbigay lang kami nga ng ulam. Ito po. Pasensya na po, gabi na. Karne po yan. Thank you. Kuya, saan pa yung ibang bahay dito? Okay po. Salamat. Sige po. Sama mo kami, kuya. Wala silang mga ilaw dito, no? Gabi na, nandiyan ka pa nag-iigad. Saan yung bahay niya? Doon po. Ang dami pang bahay dyan?
Tayo tayo dyan, ang dilim. Guys, pasensya na, ginabi na kami. Ate, bigyan kitang ulam mo. Gabi na mag-igib pa. Dilim-dilim. Tanungin mo, kung nabigyan na siya. Hindi pa po kayo nabigyan ng pang-ulam po? Dali. Saan po kayo pupunta? Gabi na. Igib. Lala. Okay po. Karne po yan. Kuya, saan ka pupunta? Gabi na, nagagala ka pa. Matuklaw ka ng ahas. Saan na yung? Sus. Anong ulam mo, kuya? Pa? Puso ng saging. Puso ng saging daw kasi ulam nila. Ang dali, may pang-ulam na po kayo. Thank you po. Pasensya na po, gabi na po yung pang-ulam na po. Meron pa po dito ko ate. Ay! Patay mo muna. Dali! Dali! May biyaya. Tama ba? May aso po doon. Ate Kanina lang po kinato yan. Salamat. Kanina lang po ito. Ang putik ko Nakatatlo? Nakatatlo. Lahat na tayo. Ako nga Nasira. Ako, hindi na dumihan. Sirang sinela. Malinis pa rin. Parang hindi po masira. Salamat sa inyo. Okay Tatay lang po po. yung kanina. Sige po, bye-bye po. Opo. Te, dito te. Sa Taguban. Salamat po. Okay. Yan guys, bale, dadaan din kami sa mga senior dito tsaka PWD. Bibigyan din natin sila. Kuya! Ay, uncle! Ay, kuya ulit. Ay, kuya ulit pala to. Dali ko, kuya. Ulam po. Kakatay lang yan kuya kanina. 20 rupiah po. Ako Ruben. Tulog na? Pabigay na lang po. Ang ulam niya. Salamat. Okay po. Lagi po, bye! Galing kami Batuile. Salamat. Kal! Ulam po! Baboy! Luto nyo na lang po. Maluto na lang po. Hilaw pa yan. Sinanay niyo okay? Ulam tay. Pasensya na po, gabi na. Lutuin mo na lang ulam. Karne ko, kakakatay lang po kanina. Sa inyo? Opo. Thank you. Sige po. Sige po. Ano ito? Karne po. Ilan ito? Libre lang po. Ay, Sige po. salamat po! Salamat. Yan guys, bali, itutuloy namin siya bukas kasi gabi na din. Nahirapan na din po yung aming